Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Well, sa araw na ito, narito at magluluto tayo ng masarap na pinanghahanda tuwing may celebration. Una, magpakulo muna tayo ng karne ng baboy. Pag kumulo na, tanggalin natin yung mga namuong dumi sa ibabaw nito. Maglagay ng asin. At pakuluan muli para ito ay lumambot. Isabay na rin natin dito ang pagpapakulo ng quail eggs for about 4 minutes. Habang nagpapalambot ng pork, i-prepare na ang bawang, sibuyas, sitsaro, squid ball, kikiam, carrots, repolyo, at ibabad na rin natin ang sotanghon. At gagamit tayo ng 2 tablespoon ng liver powder from Shrimpylicious. Hindi ko alam kung ano ang pwedeng gawin nito sa ating dish. First time kong gagamit ito. Subukan natin. So, balikan natin ang ating pork. Pag lumambot na, ikakat na natin ito into bite size. Huwag natin itapon ang pinagpakuluan dahil magagamit natin to mamaya. Next, sa mainit na kawali, maglagay tayo ng konting mantika. I-stir fry muna natin ang carrots. Mga 2 minutes. Then, ihalo na ang sitsaro. I-stir fry natin to for 1 minute only. Set aside. Ganon din ang ating mga squid ball at kikiam. Piprituhin din natin. At iset aside. Isutay na natin ang onion, garlic, at ang ating pork. Next, ilagay na natin ang toyo. Oyster sauce. I-adjust ang oyster sauce, dagdagan kung kinakailangan. Ngayon, ibuhos na ang pork broth o yung pinagpakuluan ng pork kanina. Maglalagay tayo ng 2 tablespoon ng liver powder. Paminta. Ilagay na ang sotanghon. Isunod na ang squid ball at kikiam. Ang carrots at sitsaro, at ang repolyo. Panghuli, ilagay na natin ang quail eggs.
mga ka-MU, gumagamit pa kayo ng ganitong mga seasonings? Well, actually ako, first time ko. 'Di ba? Alam nyo naman, kung matagal ka ng follower ng murang ulam, hindi ako pala gamit ng kahit anong seasonings, puro natural. Pero in fairness naman talaga dito sa Shrimpylicious, nagustuhan ko ang liver powder nila. Promise, totoo. Kasi, lasang-lasa yung liver kahit walang fresh o real liver kang ilagay. Sarap siya. For more information about Shrimpylicious, just visit nyo lang yung kanilang Facebook page at Lazada store. Mga ka-MU, promise, sobrang malasa. Sarap nga. Gusto ko pa. Siyempre, masarap din mga ka-MU pag merong puto. Kita nyo ba to? May cheese, may salted egg, at may asado sa loob. Napakasarap naman itong puto na to. Murang-mura lang, pero special yung puto, sarap. Mapapadami talaga akong kain ito. Kung gusto niyo pong matikman ang special puto na ito, i-message niyo lang po si Cherry Villalon.